Sila'y nakatago, sila'y takot. Ay, sablay pala yung ganun pagpapalaki ng magulang. Yung in-spoiled ka. Kasi bunso ako noon. Ay, siyempre siguro kung ano yun, kung maaaring ibigay lang yung building nung lusay mo. Yung gano'n siguro. Sinusundo nga ako, di ulan. Susundo ko nanay ko, dalay-dalong payong, may buta. May bag. Kukunin lang ni nanay yung bag. Kaya ako ligon-ligo. Hindi yung payong ibibigay doon sa batang, hindi yan. Ganun pala yun, kaya siguro. Tama kung kanya. Ang average ko sa school ay 76. 78. Palayo-layo. Pag lumayo, 70. Ay, nalayo na. Nalayo. Oh, yan na. Nalayo bigyan kita siya pa. Yung pala yun. Nakakita ko, may pula. Ba't ako may pula? Ganda ito, may pula. Wala yung mababa ang grades ko may pula. 75 na. Yung sangkat ko. Nakatawa pala ito sa graduate ka naman. Nag-high school ako. Nag-high school. Saka na guys yung Sa Quezon, ha? Magkasunod tayo Ano nga na. namin kahapon? Kung tayo magka-batch, kasunod natin. Inaawat ko pa sa build yan. Nagtalit siya. Nagtagil. Nagtigil yan isang. Nagtigil. Tumigil ako isang. At yun ay nung pagdating doon, alam mo sino? Sino yung ano? Sa field ng Quezon. Baka nagpuntang kami.